to Suba Blast Farm. So, ayan po, kitang-kita ang bundok Arayat at ang malawak na ilog. Kung nature lover po kayo, perfect po ang lugar na to. Highly recommended po. So, ayan po, full moon ngayon. So, time check. 5:30 na po ng hapon. So, ayan po. Nasa gitna po ako ng ilog ngayon, guys. Ayan. Ito po ang pinakatulay. Kawayan. Bamboo Bridge. So, dahan-dahan lang po sa pagtawid. Pero matibay naman po siya, guys. Yan. So, ayan po ang aking paa. Anong pogi yung suot mo? Nag-vlog po kayo? Yes. Oh my God. Okay lang po yan. Subscribe. YouTube channel. Mga channel pangalan. NR's World. Ayan. So, ayan, mga guests po dito. Ay, Don't shy po. Ayan. Enjoy lang po. ingat po. So, ayan guys. Marami po kayong activities na pwedeng gawin dito. Yes. Ayan. Pwede po kayong mag-fishing and boating. So, may mga Christmas decor na din po sila.
guys, paalis na po kami ng Suba Bless Farm. So, ayun po ang buwan, no? Saktong-sakto siya. Full moon. Highly recommended po sa mga nature lover dyan. So, medyo malayo lang po yung location niya. Pero, sulit naman po. Ayun guys, ang ganda. Ayun guys, ang ganda. Pero maganda pong pumunta dito guys sa umaga. Para ma-enjoy nyo po talaga yung view. Ayan po ang bundok. Sobrang ganda. Ayan. May mga bahay pa naman po dito guys. Marami pa naman. Ayan po. Bundok. Ayan. Time check guys, 6 p.m. So, thank you po for watching. Until next time. Ganda po ng sunset guys. Oh, ganda. Napaka-peaceful po ng lugar. Ayan po ang paanan ng bundok guys. Like, share and subscribe.